Dako naman po tayo sa bayan po ng San Quintin. Muling binuksan po sa publiko ang Ilang Pook Pasyalan po na pansamantalang isinara dahil sa epekto po ng nagdaang bagyo at habagat. Sa may Bolinao, inanunsyo po ang pagpapatuloy ng operasyon sa Bolinao Falls matapos pong ilang araw na pagsasara sa bunsod po ng malakas na agos ng tubig. Sa bayan po ng San Quintin naman, pinalawig hanggang alas 9 ng gabi ang operasyon po ng Dipalo Eco Park nitong weekend matapos pong ilang araw po na pagiging malabo ng tubig. Samantala, pinayagan na rin po ang muling pagpalaot po at biyahe ng anumang sasakyang pandagat simula nung Sabado. Kaugnay nito, nagpaalala naman ng mga otoridad sa mga pangingisda at turista na pairalin ang iba yung pag-iingat pa rin upang maiwasan ang anumang panganib na insidente. IFM News. IFM News. IFM News.